Nagsagawa naman po ang Manaoag Police Station ng Capacity Enhancement Seminar para sa Barangay Peacekeeping Action Team or BPATS at mga barangay officials sa Barangay Kalawakan noong Sabado. Pinamunahan ni Police Major Peter Paul Sison ang programa kung saan tinalakay ang mga teknik at kaalaman hinggil sa agarang pagresponde sa gulo at pagtutok sa iligal na gawain at pagpapanatili na rin ang kaligtasan ng mga residente. Layon ng pagsasanay na palakasin ang kakayahan ng mga barangay tanod sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang mga komunidad. Dumalo sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa 9 na barangay, kabilang na ang Pao, Sapang, Pilit Sur, Pilit Norte, Bisal, Bukaw, Kalawakan, at Babasit at sa May Pugaro. Samantala, nagtapos ang programa sa isang boodle fight na pinagsaluhan ng lahat ng mga lumahok. IFM News. IFM News. IFM.